Good morning. Magluto ta karon og egg atong sagulan og spring onion og malunggay. Niya atong pata diri og spring onion sa atong garden, sa atong terrace. Sagulan nato og spring onion. Parang tadi ato lang yung pagtog sa musahar mga siya. Itong isagol ni sa egg. Ako pakita sa inyo ang lami kaya nga pagluto sa egg nga nutritious pa. Nutritious kayo. Akong bukoning duhan ako kay itlog para akong katilon. Simple atong butang asin kay di pwede gulay asin. Asinan sa na gamay lang. Hindi may palabig asin kay makadaot na sa di mayo. Inalang gid ato yung ayuhon pag batil para lami kayo ba karon na naawan ninyo. Ato na yung sagulan o malunggay. For more videos and other contents, we invite you to please visit our main channel at youtube.com/Cebucheapsite. Thank you. Kini nga itong spring onion isang pagdila ni hugasan walay problema kay wala ni spray malini na ito gamitin chemical nga spray o fertilizer. Ito na yung isagol din isa. Unang parapino. Muni lamian nga pagluto sa itlog. Nutritious pa good. Sulay ninyo ni naro pa mo kasulay ani panahon na magsulay mo, kanulay mo. Sulay ninyo ang lamian kayo nga pagluto sa itlog. Kay very nutritious pa good ni. Ayun. Simple para ma-mix pa kayo. Ato ni batil.
Thank you for dropping by to our channel. If this is your first time to be here, we invite you to please give us a thumbs up, subscribe and hit the notification bell so that you will be notified every time we can upload new videos. Thank you. Magpainit na tayo din o gamay lang kaya nga oil. Pwede raman ganini, wala na yung oil kaya non-stick pa naman itong gamit. Tubutan na ito gamay para added flavor ba. Pag mainit na, ito na din ilunod ang itlog. Ito lang ikatag para mapantay. Atong takluban para maluto ang ibabaw pag-ayo. Aning balihon kay naupang na siya oh. Lang silang patataoran para lamig good. Ano hindi natin palungan. Na ang atong fried egg with malunggay and spring onion. Yan na ang atong lamian nga fried egg with spring onion and malunggay. Atong fried egg with matching inunan lami kayo with matching James coffee. Thank you for watching. I hope you like this video by giving us a thumbs up and share this video to your friends, and if you have not subscribed to our channel, please consider subscribing and hit the notification bell so that you will be notified every time we can upload new video.